Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Pancit Canton Excellent Product. Ayan. At meron po tayong fried chicken at rice. Ayan mga kapudibis. Bago po tayo kumain, magdasal muna po tayo. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Ay natin, kain na po tayo. Pasensya na po kayo guys, hindi ko pa makakasama si Ate Albi kasi naka-home quarantine siya. Ako muna ngayon yung magmumukbang. Lalagyan natin siya ng kalamansi guys. Nakikita nyo guys, maraming ibon na umiiyak. Nasa ano tayo, gubat. Ayan. Kasi Pilipino tayo guys, Pinoy tayo, kailangan may rice. Magkakamay na lang tayo guys. Kapudibis. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Ang sarap ng noodles ng ng Excellent Product. Sarap. Sarap. Mga kapudibis, kung gusto niyo pong mag-order sa Excellent Product, meron po sila sa Shopee. At sa lahat po ng excuse, meron po sila sa palengke at sa mga mall. Sarap. Namiss ko kayo mga kapudibis. Nahulog guys. Sarap. Pasensya na kayo guys.
meron akong ano sa ilong. Kasi sobrang init. Tapos umuulan. Nakikusal pa yung langaw. Ang sarap talaga. Naliligo guys, ang daming ibon. Meron po silang iba't ibang klase ng excellent noodles sa excellent product, mga kapudibis. Meron po silang Facebook page na sa ano po. Ayan guys, Facebook page nila. Sarap. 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 Nakikita nyo guys, pinapawisan ako. Mainit kasi. Sarap. Ang sarap guys. Kinabayan na din. Diba? Ako lang na makakain dyan.
Sarap. Pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo guys. Meron kayo naririnig na ingay. Mga ano yon, alaga ni tatay, manok. Ang sarap. Mga kapudibis, itong pansit na to baka hindi natin maubos. Itira natin yung cameraman natin. Shoutout po sa lahat ng mga mukbangers at saka ASMR artists. Ayan mga kapudibis, hindi natin na maubos tong pansit at saka tong chicken. Titira natin yung cameraman natin. Ayan. So hanggang dito na lang po tayo mga kapudibis. Mandala. Hanggang dito na lang po tayo mga kapudibis. Kung nagustuhan nyo po ang aming video, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you po!